Oh, pogi oh. Yan yung matagal kong inawitan kanina doon. Malapit na ako sir. Ganda to, pangalawang order ko na to dun sa seller eh. Makapal talaga siya. Oh, eto na siya oh. Ito yung nabili natin sa Bukawi, Bulacan. Ganda oh. Ito na siya mga idol oh. Sumisilip-silip pa oh. Oh, ito yung hen natin mga idol oh. Ito yung nabili natin sa Bukawi, Bulacan. Bago ako umuwi, sinecure ko siya eh. Binilang ko siya ng karton. Tsaka tali. Yan. So ito na siya oh. Mabilisang unboxing lang. Gutom na kasi mga ibon, hindi ko pa napakain. Oh, ang pogi oh. Wow. Ayan oh. Green opaline, pale fallow. Saka pa, kak siya. Sana magkak nga. Parahin na lang yung poproblemahin natin. Sabi nung seller, ano daw to eh, going 5 months. Tsaka namamaris na daw dun sa cage niya. So kung talagang kak nga siya, tapos namamaris na, jackpot talaga tayo rito. Yan yung matagal kong inawitan kanina dun. Inabot na ako ng anong oras, mga alas 10 na yata. So yun, papasok ko na siya dun sa cage natin no, para makapagpahinga siya. Okay, dumating na yung cage na in-order ko para sa bago nating pares. Pagpaparisin pa lang pala. Pangatlong cage na natin to ah. Parami ng parami yung mga ibon ko. Palaki rin ang palaki gastos ko. Kailangan kasi natin marami tayong mga breeders eh. Ayun na siya. 300. Ito na si kuya oh. Boss. Dito sir ha. Ayan, ito yung cage oh. Kaya pala inaayawan dahil Malaki no? Nasa ay yung lalamog ba mo? Lalabag. Tinanggal mo yung lalabag dyan. sinisita kasi nila sa EDSA yung ano, over the head, tsaka yung natatakpan yung set mirror. Okay. Kapal pa rin naman eh. Sabi ko, malapit na ako sir. Ang ganda to, pangalawang order ko na to dun sa seller eh. Makapal talaga siya. Napaka ano naman yung seller na yun. Boss oh. Doon ka pa niya, hindi pa sila ang magbababa. Kukunin mo pa doon sa taas, third floor, bahay nila. Ano ba yun, warehouse? Hindi bahay. Ako ya, waka muna. 160. Sige, okay na yan. Ito nga pala yung gamit kong hook mga idolo. Okay din siya eh. Matibay. Ayan siya oh. Ayan. Para ma-idea kayo kung sakaling kayo na magkakabit ng mga cage nyo sa pader. Ayan. Siyempre kapag magkakabit ka sa pader, kailangan mo ng tox. Ayan, ganyan yung tox oh. Pero ito sira na to eh. Nabaklas ko kanina. So butasin mo muna ng barena, papasok mo tong tox, saka mo ikakabit to. Ito na yung nagawa ko. Isa, dalawa, tatlo.
Tiba yan. Ayan. Ayan din gamit ko dito sa kabila. Ayan din gamit ko dyan. Pati dito. Pati dyan sa cage ko na yan. Ayan din. Okay. Hanapin nyo na lang sa mga hardware. Makikita nyo sa hardware yan. Oh, eto na siya oh. Tibay na yan oh. Ayan oh, nakakapit siya ng gusto dito sa ano, hook. Yung nest box, niremedyohan ko na lang. Pangkaliwa kasi yung nest box eh. Eh gusto ko nasa kanan yung nest box para makikita ko siya pagka nakatingin ako dito. Pangit naman yung nakatalikod. May irita ka dun pag pupunta ka, may nakaharang. Binaligtad ko na lang nest box, di ba? Pwede naman pala eh. Yung bukas nga lang ng pinto niya pababa. Yung usual kasi pataas eh. Pakita ko sa inyo. Ayan o. O, pababa na siya. Kita pa rin naman yan eh. Ayan o. Ganun pa rin naman yan. Yung iba nga nest box ano lang eh. Mas maliliit pa dyan eh. Bahala na yung mga ibon mag-adjust dyan, di ba? Okay ba yung ginawa ko mga idolo? So lilipat na natin tong ano natin oh. Opaline pale follow sa kapakak. Ang magiging kapares niya, matured hen. Sabi nung seller mga 9 months pataas. Tapos ano siya, blue opaline split pale follow. Sure hen kasi alam naman na ng seller yun, sure hen talaga yun. Etong kak lang, hindi ko pa sure kung kak talaga to. Pero sabi naman ng seller at saka sa kapana din ng mga tao dun sa Bukawi, lalaki nga. So sana maging lalaki at babae nga no. Ito na yung bago nating male oh. Green opaline pale follow. Sa kak siya. 4 months na daw sabi nung seller. Ito yung nabili natin sa Bukawi, Bulacan. Ganda oh. Oh. Ang tingkad ng kulay. Ayos to, ang ganda. Lilipat ko na siya dun sa bago nilang cage. Susunod yung female naman. Okay? Ito na yung bago nating ibon mga idolo. Ito na. Boss. Oh, 40 na yan boss ha. May ibon mo ha? Ha? May ibon mo po. Nag-iibon ka ba? Meron na lagi. Alam, hindi naman nangingitlog ng mga... Hindi nag-iitlog? Oo. Parehas laki eh. Leader, salamat. Yeah, sige, thank you ha. Daga. Okay. Ito na siya mga idolo, sumisilip-silip pa oh. Oh, ito yung hen natin mga idolo. Ganda oh. Kakabili ko lang nito ngayon. Sabi nung seller, at saka ito talaga hinahanap ko. Split pale. Ang ID nito, sabi nung seller ha, matured hen na to. 9 months pataas. Tapos ano siya, blue opaline split pale follow. Oh, yan, 'di ba? Gusto ko kasi may kargang pale follow din yung ipapares ko dun sa ano natin. Cock na opaline green pale follow.
Pero hindi pa sure na kak yun. Sa kapa pa lang kak. Wala pa siyang DNA. Pero tingin ko, tansya ko din, male nga yun kasi maliit siya. Yung mga hen kasi malalaki talaga eh. So titignan pa natin. O kaya ipapa-DNA ko kung talagang hindi ako sure. Pero lamang kasi sa kak talaga. So ito yung female na ipapares natin sa kanya, no. Kita nyo naman, ang ganda, ang linis ng ulo. Okay? Cut video. Ito nga pala yung mga bago nating ibon dito, no. Ito yung hen natin na blue opaline split pale fallow. Medyo matured na to, 9 months pataas. Yung nasa kabila naman, ayun yung nabili natin yan sa Bukawi, Bulacan. Green opaline pale fallow, sa kapa kak siya. Medyo bata-bata pa to eh, 4 months pa lang, going 5 months daw. Bali kahapon, magkasama yan sila sa isang cage. Tapos may nest box dyan. Eh ang napapansin ko, nabubuli tong possible cock natin, no. Lagi siyang nandun sa loob ng nest box. Kahit katuking ko, hindi siya lumalabas. Malamang pinubugbog siya nitong hen. Kaya takot na takot siya. Hindi talaga siya lumalabas. Kawawa naman, baka hindi nakakakain tsaka nakakainom. Kaya pinaghiwalay ko muna sila. Ginamit ko yung divider. So yan, mga napanood ko lang naman yan sa YouTube para alam nyo rin na meron kayong mapapanood sa YouTube, maya apply nyo sa actual na pag-iibon. Ayan, ginawa ko. Pinaglapit ko yung pagkain nila. Para kapag kakakain sila, nakikita silang dalawa. Kumbaga nagkakaroon sila ng bonding. Susunod na ito, bibili ako ng washout, yung pang manok. Paliliguan ko yan sila ng washout. Hindi pa kasi matured yung kak eh. Kaya ganun, nabubuli talaga siya. Tsaka matatapang kasi talaga yung mga hen. Pag hindi pa rin sila nagpares dyan, baka ang gawin ko, i-force pairing ko na yan, yung napanood ko rin sa YouTube. Yung pagsasamahin sila sa carrier, tapos sabay paliliguan. Okay, mga idolo. Nood-nood lang tayo sa YouTube, no, para matuto tayo. Cut video. Update ko kayo dito sa pinagpapares nating project. Ito yung opaline pale fallow project natin. Yung green opaline pale fallow, yung nandun sa kabila ng cage. Tapos ito namang opaline split pale fallow blue na hen. Sure hen na to kasi binibigyan ko to ng tangkay ng malunggay, binabalatan niya talaga. Yun lang isang yun, yung kulay green. Hindi pa talaga siya sure, ungendered pa talaga siya kumbaga. Pero sa behavior tsaka sa size niya, kak nga talaga yung itsura. Pero para makasigurado tayo, ipapa-DNA ko na lang. Kasi mahirap na, baka pinagpapares ko. Hindi naman pala sila talaga pwede magpares kasi parehas hen, di ba? Kung napapansin nyo, nagbago na rin tong cage. Yung mga kainan nila, nagbago na, di ba? Tsaka yung mga perch. Kasi recorded na nga yung mga pinopost kong video. Eto, nag-record ulit ako para magpasalamat sana sa inyo, mga idolo. Ito na. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo for you. Salamat po. Salamat po, Daddy. Maraming salamat talaga, lalo na dun sa mga nagsusubscribe. At saka yung mga nagko-comment. Yung mga nag-a-uplift sa mga videos ko. Mga nakaka-appreciate dun sa videos ko. Maraming salamat sa inyo, mga idolo. Na-appreciate ko kayo, lalo kung ginaganahan gumawa pa ng mga video.
sana yung iba pang mga nanonood, mag-subscribe po tayo. Pakiusap po, malaking tulong po sa channel natin yon, yung pagsusubscribe. Huwag kayo iiyak. Maraming salamat po sa inyo talaga. Medyo pumapatok na rin yung mga videos natin. So far, mag-aapat na buwan pa lang naman akong nagbablog, pero maganda na yung development. Yung mga una kong video sa beta, siguro mga tumagal ng isang buwan yon, ang subscriber ko 20 piraso lang, mga ganon. Tapos puro kamag-anak ko pa, tsaka yung mga anak ko. Ngayon, medyo gumanda yung subscriber ko, nasa 180 na. So malaki-laki pa yung hahabulin kong subscribers. Mataas yung views ko pero konti yung subscribers, pero okay lang yun. Baka yung iba nalilimutan lang, o kaya yung iba walang account sa YouTube. So mga idolo, nakikiusap po ako. Mag-create kayo ng account, mag-subscribe sa mga videos, ay sa mga channel na gusto nyo. Kung nagugustuhan nyo yung channel ko, mag-subscribe kayo para updated kayo sa ating mga bagong videos. Paki-hit na rin yung notification bell. So yun lang, isasama ko to sa video. Maraming salamat sa inyo mga idolo. Please like, subscribe and share.